mga chubbies! Welcome back to my channel! So for today's video, pag-uusapan po natin is how to record cover song using V8 sound card, smartphone, and laptop. So let's go! Kita nyo, this is the V8 sound card. So ang V8 sound card, nandito po sa likuran ang mga pag-i-insertan nyo po ng mga cable. So, V8 sound card comes with 3 cables sa package niya. Kasi binili ko po ito ng full set. So, we have 3 cables, 3.5, ito po yan, 3.5mm jack, and then, the end is data cable. Pangalawa din, same lang, is 3.5mm jack and data cable. And the third one is data cable with USB standard. So this cable po is ginagamit po for charging or kung isasaksak nyo po siya sa may PC or computer. Okay? So ayun po ang mga use ng 3 cables na to. So itong V8 sound card is nabili ko din siya sa Lazada. So, lalagay ko sa description box kung gusto niyo bilhin kung saan ako bumiling store. So, V8 sound card has sound effects and then yung mga voice changer. So, tuturo ko sa inyo kung saan ilalagay ang mga cables na kasama ng V8 sound card. So, nakikita nyo naman sa title. So, how to record cover songs using V8 sound card, smartphone, and laptop. So, ang smartphone, so sa live 1 ko lalagay ang smartphone. So, yun, yung data cable, ito, data cable, and ito, isasaksak ko po sa smartphone ko. Ito po, lalagay natin sa live 1. Ito po ay para sa lives. Ito ay para sa smartphone. Dito nyo po siya i-connect. Live 1. Kung saan kayo magre-record ng song. Dito naman sa accompany instrument. And next, ito naman lalagay natin ulit. Data cable. Dito po sa third accompany instrument. So, niligyan ko po kasi yan ng numbering. Ayan. So, dito po yung accompany instrument po, source ng music mo, source ng background music, source ng instrumental music, or source ng guitars, sounds ng guitar. Pwede rin pong gamitin din kasi dito ang guitar. Okay? Next is, para marinig nyo po yung boses nyo habang nagre-record kayo ng cover song, lalagyan nyo po siya ng headset. Meron po dito ang headset, meron din po ditong earphone. Ayan. Lalagay po natin siya sa headset. Reminder po, kung wala po kayong headset or earphone, pwede rin po ang speaker. Pwede rin pong gamitin ng speaker. Ito po, kung itatanong po nyo sa live 2, dito po pwede po ay ang PC or computer. So, dito naman po nyo i-charge kapag low-bat na. So, reminder lang guys, when you see the 6 effects key flashing or nagbi-blink-blink yung ilaw niya, ito po. Ito, kahit saan dyan. So, it means po, the sound card is running out of power. So, kailangan nyo na po siyang i-charge. So, paano nyo siya i-charge? Dito po, sa likod. And then, reminder lang po ulit, don't use or wag nyong gamitin ang V8 sound card habang nagcha-charge. Bakit? Kasi magbabago po ang sound quality. For example po, nagre-record po kayo ng kanta ngayon and then chinarge nyo po siya. So, magbabago po ang sound quality, magkakaroon po ng impact doon po sa recording, nire-record nyo pong cover song. Yun lang po, reminders lang po yun. And so, lalagay na po natin ang condenser mic. Lagay po natin ang condenser mic jack, 3.5mm jack, dito po. Yan po. Okay, lagay na po natin. So, ganyan po sila.
Ganyan. So, wag nyo po ito sasagad ha. Ganyan lang po siya. Baka kasi po, pag sinagod nyo, hindi nyo pa magamit, nasira na. Ating BM800, kasama po sa full set na nabili ko, kasama ang B8 sound card. At, so, ito po ang audio cable ng BM800 condenser microphone. So, ito po, ilalagay nyo lang po siya dito. Makikita nyo po dito sa loob, may tatlo po siya. Then, dito po, isaswak nyo lang po sila. So, ganyan po. And then, may pindutan naman dito, i-lock out nyo lang po siya. So, ayan, nakikita nyo po, naka-insert na po, insert in place na po sila. Kita nyo po itong power button. So, press 3 seconds to turn on. Yan. As you can see, ayan. Next step is, i-insert na po natin siya sa mga dapat ilagyan. So, ang accompaniment, lalagay na po natin siya sa laptop. Kasi, ito po yung source ng background music ko or instrumental music. Ito po, lalagay ko na po siya sa laptop. Dahil dito po ang source ng background music ko. Dahil sa YouTube po ako kukuha ng music ko. So, ito po siya. Sinaksak ko siya dito. Mampong condenser mic. Sinaksak ko na po siya. So, ito pong condenser mic, nakasaksak na po siya. Ayan na po siya. Oh. Ready na po siya. Sorry, medyo magulo dito. Ayan guys. So, isa lang kasi yung cellphone na gamit ko. So, dito ko po i-insert sa smartphone ko ang Live 1. Ito po. Yan. So, ang Live 1 kasi is dito ko po i-insert sa cellphone ko. So, mawawala ng boses to. And then, mag-start na lang po ito magka-boses kapag na-i-insert ko na po siya. Okay. So, I will start now. So, ayan mga chubby. So, kukuha po tayo ng background music or instrumental music through YouTube. Okay? So, ayan, magsa-search po tayo. Dahil ang accompany instrument ko po ay ang laptop ko. Okay? Ayan. So, nandito na po tayo sa may YouTube. By the way, guys, ito pong B8 sound card is meron po dito, ito po yung minimum maximum ng volume ng mic. Ito naman po ay ang echo. Depende po sa inyo kung gaano kalakas yung echo or walang echo or raw voice lang. Ito microphone, naka-maximum na po siya. Ito naman po ang echo kung gusto niyo ng may echo habang kumakanta. So, ito rin po yung mga effects. Ito po kung gusto niyo pong lagyan ng effects. Pero syempre, hindi naman po kayo maglalagay ng sound effects sa may cover song, di ba? So, ayan, may video naman po ako dito na pwede nyo mapanood regarding about sa B8 sound card. So, check nyo na lang po. Makikita nyo po yun end of the video. So, normally, kinukuhanan ko po ng background music is cover PH. So, ayan, mapapa lang po siya sa hanggang 4 lang po. Yan. Pero hindi ko po siya tinodo. Hindi ko tinodo yung echo. Ayoko masyadong echo. Pero naka-maximum naman po yung microphone ko. Okay? So, ito po may echo po siya. Pero half lang. Hindi siya maximum. So, by the way po, yung music po pala, meron po ditong recording. Nandiyan po, recording, music. Depende po sa inyo kung gaano kalakas or siguro hanggang dito lang yun sa akin. Yan. Ang record ko naman is naka-maximum. Yun lang. So, ayan, naka-Dell speaker out. Okay ko. And then, okay, let's try. Try natin na walang foam cap and pop filter. Umibig kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya. Try naman natin ang may pop filter. O akong masaktan.
So, try naman natin ng may foam cup. Low, low. Di ko na kaya pa nakalimutan bawat sandali na lang at aalis mapabalik. So, ayan naman po yung may foam cup. So, test po natin yung walang echo. Okay, tanggalin ko yung echo. So, ayan guys, wala po itong echo. Try natin kantahin ng walang echo. Galing, ako'y magpapalik at sana naman. Ayan po yung raw voice ko, walang echo. So, kayo na po ang magtitimpla or bahala na po kayo kung gaano kalakas ang music, gaano kalakas ang recording. Depende po sa inyo yun. Basta po, always, reminders lang po. Kapag nakita nyo pong nagbi-blink-blink na po ang mga effects na color dito, ayan yung red. So, it means po, nag-running out of power na po siya. So, huwag na po kayong tumuloy mag-record kasi papangit lang po. So, kung hindi po magda-down ang boses nyo, mag-iiba po yung sound quality and kasi maririnig din po sa sound recording nyo po. So, kaya po, reminders lang po yon. So, bago po kayo mag-record ng kanta, so make sure na battery full ang B8 sound card. Okay? So, yun lang po ang share ko sa inyo kung paano. Hindi nyo ako makita. Low. So, yun lang po ang share ko sa inyo kung paano ako nagre-record ng cover songs gamit ang V8 sound card, smartphone, and laptop. So, yun lang po. Salamat sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe. So, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell for more upcoming videos. Always be happy and always pray. Make it a habit. Bye-bye.